I will give you treasures of darkness, riches stored in secret places. Isaiah 45 verse 3. Welcome back to our channel, Surigawsan. How are you today, guys? Shout out sa lahat ng nanonood at nag-subscribe ngayon at sa bago pa lamang bumisita sa aking channel. Welcome. At ako'y mag-shout out muna sa lahat ng masugid na taga-subaybay sa channel na ito, Surigawsan. Lahat ng mga OFWs and overseas Filipino workers in abroad. Kumusta kayong lahat, guys? In the Middle East, in the Western Hemisphere, Southern Hemisphere, in Australia, Canada, in Malaysia, Indonesia, in the United Arab Emirates, you know who you are, guys. And dito sa Pilipinas, sa aking mga loyal subscribers, kumusta kayong lahat sa Luzon, Visayas at Mindanao. At ang ating raffle draw, guys, ay mamayang hapon na around 6 PM, at meron pa kayong 3 oras para sumali. Just subscribe the channel, the MT Suarez TV, and my late father's channel, The Golden Boy Real Guide for Treasure. At para palagi tayong merong raffle draw, guys, ay huwag niyong kaligtaan at huwag niyong i-skip ang mga ads na biglang lilitaw. Yung mga advertisement na lilitaw na gaya nito ay huwag niyong i-skip kaagad, kasi dyan tayo kumukuha ng papremyo para palagi tayong happy dito sa channel na to. Ngayon ang ating i-decode, guys, ay itong tinatawag ko na bent triangle. Paano ba hanapin ang nakabaon or nakatagong treasures? Ating tingnan. Alright, mga katiyats, at ito yung picture na padala ng ating katiyats somewhere else, right here in the Philippines. At ito yung tinatawag ko na the bent triangle. Bakit tinatawag natin ito na bent triangle? Kasi meron siyang sobrang extra line sa dulo niya, at yan ay medyo nakabent yung kunti. Ganyan. At ang kahulugan ng triangle na ito ay mayroong clear deposit behind the trees or big rock near the sign. Mayroong klarong deposito sa likod ng malaking old tree at malaking rock. Kung wala sa old tree, ay nandun sa big rock, na kung saan yan ay naka-triangulation form sa sign na ito. Meaning to say, ay tingnan sa unahan, 15 to 30 meters. Kung mayroong malaking bato at malaking kahoy na naka-triangulo ang posisyon sa bato na ito. Okay, at tingnan pa natin ang ibang mga nakamarka dito. Meron siyang dito, mayroong isa, dalawa, tatlo, mayroon pa raw dito to, apat. At sa ibabaw daw nito ay mayroong arrow na nakaganyan. At dito naman ay isa, dalawa, tatlo, at parang mayroong pang isa yata dito. Kung hindi ako nagkamali, apat na holes. Or kung tatlo man lang yan, parehong i-decode natin yan. Yan ay nagpahiwatig ng distances. At dito naman itong sa gitna na hole, yan ay nagpahiwatig na sign na mayroong klaro na deposito, clear deposit, behind the big rock or behind the old tree. At itong maliit dito, yan ay alignment kung saan yan papunta. Example na gaganyan, yan ay papunta doon. Okay, so bago tayo mag-umpisa ay lesson 101 muna tayo about triangle sign, mga meaning at symbol ng triangle. Alright, at bago natin umpisahan ang paghanap sa mga direksyon ng signs na ito, ay atin muna tingnan kung ilang meters dapat natin hanapin ang digging spot. Alright? So, ayon sa padaya... At ayon sa padala na picture ng ating katiets, ay tatlong dots lang ito. Tatlo dito at tatlo din sa itaas. So, ang meaning ng isang hole na yan, yan ay 5 meters. Karamihan na meaning ng hole ay 5 meter lang ang distance
Okay, so tatlo yan times 3, 15. So tamang-tama talaga. Yung 15 meters, yan ay halos standard yan ang mga distances sa pagganap pa ng mga kasama niyan na giveaways sa aking pinapakitang video sa remapping of the treasure site. Yung 15 meters to 30 meters, yan palagi ang standard. So pasok siya, 15 meters. So meaning to say ay papunta dito ng 15. At kung eksaktong merong kahoy at malaking bato, ay tama ka dyan. Okay, so dito naman, ito'y binabalik-balik kasi ito. Palaging inuulit yan, redundant. Binabalik-balik para hindi makalimutan na 15 meters talaga. So 15 meters na naman. Ang sabi niya, ang treasure ay nasa 15 meters. Pero ang direksyon na ito ay papunta doon. Pero siya ay mag-isa lamang. Ang lahat ng mga indicators ng direksyon dyan ay papunta talaga dito sa southeast. Kasi ito ang ating southeast. So kung walang mga kahoy guys, na wala na yung mga puno or walang malalaking bato, ang pag-track sa treasures or paghanap sa digging spot ay itong tatlong indicator ng distances. At indicator na rin yan ng direksyon kasi may arrow siya sa, iba, sa itaas niya. Okay, so 15 meters papuntang southeast kung nawala na yung mga kahoy or na nawala na rin yung malalaking bato kasi maraming treasure hunter ang binibiyak at dinudurog ang mga bato. So, okay, so andito yun guys, ang mga meaning for triangle signs. Ang triangle sign, yan ay related sa Buddhism, sa religion na Buddhism, at related din yan kay Buddha. Parang sa Katoliko, merong Holy Trinity. Sa Buddhism, meron din silang Trinity sa Old Buddhism, yung tinatawag na Hinduism. Yung Brahmanism ay meron ding Holy Trinity. Kaya ang triangle is always associated with treasure. Ito yung sinasabi ko na kung merong butas sa gitna, yan ay clear deposit. At pag yan ay may sobrang ano dyan, sa dulo, linya na medyo nakabent, deposit is on the tree or rock triangle. Ang pagbasa ng simbolo na nakalagay sa mga treasure book codes ay parang Biblia yan. Iba-iba ang kahulugan, depende sa nagbasa. Kaya kailangan talaga dyan ng marunong magbasa na mayroong karanasan at eksperto sa mga symbols. Kasi parang ano lang yan, double meaning symbols. Parang yung sa Biblia na kung hindi ka scholar ay kung walang patnubay ng creator o ng puong may kapal ay hindi mo talaga ma-transcribe or ma-decode ang mga nasasabi sa mga versikulo ng Biblia. Kasi yan ay sinasabi ng Diyos sa isang paraan na napakarami ang kahulugan. Okay, so swerte tayo guys pag ito yung makita natin na ganitong sign, may cross sa gitna na triangle. Kasi ito ang kahulugan yan. Ang treasure ay nasa gitna ng tatlong kahoy or ang treasure ay nasa triangulong boulders of rock, yung pinagpatong-patong na rock na itsurang triangle, below sa kanya ang treasure. So ganitong sign lang guys, pero bihira tayo magkakita ng triangle na may cross sa gitna. Okay, so tapos na tayo dyan. Punta na tayo sa ating decoding. At bago tayo mag-umpisa guys, ay aking ipaalaala sa inyo na aking decoding ay hindi 100%. Kasi hindi naman ako ang nagbaon yan. Pero meron itong kunting guide or pattern na inyong masusundan para mas malaki ang chance na matagpuan nyo ang nakabaon na Yamashita treasure. May kasabihan nga na ang dalawang ulo ay mas mabuti daw kaysa isang ulo lamang. Meaning to say, ang maraming utak ay mas maganda kaysa isang utak lamang. Maniwala ba kayo niyan?
Yan ang tinatawag na brainstorming. Lahat ng ideya ay ipon-iponin at ang pinakamagandang resulta, yun ang susundin. Okay, so andito tayo. Kung ganito ang itsura sa actual site, guys, ay jackpot kayo kung ganito. Pero kung hindi, meaning medyo mahirap ang paghanap. Okay, so eto na tayo. Meron nga palang nagsabi sa akin na mas maganda siguro, sir, mga high-tech na gadget ang bibilhin para mas madali ang paghanap. Hindi lahat ng panahon, guys, ay gadget ang kailangan. Meron nga sinasabi na knowledge is a power. Kung walang knowledge, walang power. Meaning to say, ang karunungan pa rin, ang utak pa rin ang nananaig kumpara sa mga gadget na yan. Ang gadget para sa akin ay supplementary. Yan ay pangalawang tools lamang sa paghanap ng mga ganyan na mga decoded treasures na mayroong mga simbolo na dapat pang i-decode at i-decipher. Kaya para sa akin, mas maganda talaga ang marunong kayong magbasa. True experience in treasure hunting, years of experience in treasure hunting, ay makapag-ipon kayo ng sarili ninyong karunungan sa paghanap ng mga ganyan. Okay, so umpisahan natin to, guys. Ang kahulugan ng triangle na ito is treasure is behind, nasa likod, behind the big rock. Or behind the big rock or old tree. Or old tree. So, meron tayong dalawang marker dyan na hahanapin pa. Yung old tree, tsaka yung big rock. Kaya kayo'y tumungtong dyan sa bato. Kung malaki man yan na bato, ay tingnan nyo sa unahan. Tingnan nyo sa east, west, north, and south. Kung meron kayong makita doon na medyo kahinahinala na bato or merong dead old tree. At yan ay may distansya na 15 to 30 meters. Well, yan na yung katapat niya na mga marker. Okay, so ngayon, ang kahulugan ay behind the old tree or big rock. Ngayon, kung ang nakita nyo ay ganito lang kaliit na rock, maliit, pwede rin yan, kaya lang ay tingnan nyo nang mabuti ang bato. Hukayin nyo ang gilid niya, baka yan ay talagang malaking bato na nakabaon lamang. Sa katagalan ng panahon, baka na nabaon na yan. At yan ay malaking bato. At yan talaga ang marker na katapat nitong bato na mirong signs. Maliit man yan, pero kung hukayin ay malaki, yan ay kandidato ng bato as the opposite marker for this bent triangle. Okay, para kasing iceberg yan. Ang iceberg, paglilitaw yan, 10% lang ang laki ng lumilitaw, pero sa ilalim ng dagat, ang iceberg ay napakalaki. Okay, so behind the big rock or behind the old tree. Ang problema kasi, guys, ang mga kahoy ngayon ay namamatay na dahil sa katagalan ng panahon. 70 years ago ang giyera, ang mga kahoy na yun sa ngayon ay siguradong ugat na lang ang natitira. Kaya mahirapan tayo kung nasa likod ng kahoy. So, meron akong example dito, guys. Ang sabi ng ating katiets ay tatlong butas lang daw ito. So, unahin natin ang tatlong butas. Wala na itong pang-apat. Wala naman kasi ako doon sa area, kaya sa tingin ko lang siguro sa picture ay apat ang butas. Pero ang sabi ng ating katiets ay tatlo lamang. Okay, so saan bang direksyon muna tayo, guys? Ating i-assume muna na ito ang direksyon natin palagi, north, south, west, east.
Pero sa actual, hindi yan ganyan, di ba? Depende sa kumuha ng litrato. Ngayon, tingnan natin ang mga direksyon na nagtuturo kung nasaan ang treasure. Itong arrow. Ang arrow ay number one yan. Itong arrow na ito, naga-bent siya na arrow, naga-curve. Yan ang number one na nagtuturo ng direksyon. Kaya sundan natin ang arrow. Nagtuturo siya dito sa east, southeast. So southeast ang direksyon ng arrow. Ngayon, ilan pa ba na indicator ang nagtuturo sa palagay nyo, guys? Sige nga, tingnan nyo kung ilang indicator pa ng direksyon ang meron ang batong yan. Hindi lang yan dalawa. Nasa tatlo sa tingin ko. Or apat. Okay, so ito yung pangalawa. Kulaya natin ang ibang kulay. Ito yung pangalawa, guys. I-align lang tong tatlong tuldok na yan. At pwede tayong pupunta dito. Southeast pa rin. At kung lahat ng indicator ay nagtuturo sa southeast, meaning to say, southeast talaga ang direksyon sa paghanap or for tracking, sa paghanap ng digging spot. Pangatlong indicator ng direksyon ay itong dulo. Ayan. Nakabent yan kasi meaning to say yan ay nasa likod, iikot ka. So ang kung direkta natin itong line na to, triangle, ay nagtuturo pa rin yan dyan. Kaya lang ang sabi ng triangle ay dumiretso ka pero iikot ka ng konti. Behind the old tree. Or kung dito man sa bato na ito, ay behind the rock. Ang paghukay ng treasure. Ganyan ang meaning ng itong dulo na medyo nakaganyan siya. Medyo nakabent. Bend or bent. Okay, so meron na tayong tatlong indicator ng direction. Meron pang pang-apat yan, guys. Hanapin nyo nga. Okay, so ito na yung pang-apat. Kulayan natin ng iba. Ibang kulay. Itong circle dito, guys, ito yung item. Yan ay nasa gitna ng triangle, meaning to say yan ang clear deposit. At meron siyang dito sa linya, isa pang dot. Malalim pero maliit lang siya. Meaning to say, hindi ito ang treasure, kundi yan ay indicator pa rin ng direksyon. Kaya i-connect yan, dalawa na yan. So i-connect natin yan at didiretso pa rin yan dito. O nakita nyo na, apat lahat yan na indicator for direction. At walang kaduda-duda na dito nga sa southeast tayo maghanap. Ang madali lang dyan kasi nakalagay sa code books ng triangle na yan na ang treasure ay behind or at the back of the old tree, nasa likod daw ng kahoy na matanda or sa likod daw ng bato. Kaya ang gagawin ay dumiritso tayo dito at iikot tayo sa kahoy kung mayroon mang kahoy dyan at sa likod tayo maghukay. At kung walang kahoy or bato lang ang nakita nyo, itong bato na ito, ay diyan din tayo pupunta at iikot tayo sa likod niya. At hukay din tayo dito, sa likod mismo. 2 meters, test dig palagi. Sa 2 meters, marami na kayong makikita niyan ng mga palatandaan. Tulad nung natagpuan namin sa bundok, napakaraming palatandaan na nandun talaga ang mga hapon. Makikita nyo sa part 3
ay ipapakita ko na naman ang iba pang ebidensya doon na meron talaga silang ginagawa doon at merong binabaon na mga treasure na nakalagay sa mga cylinder na gawa sa GI sheets na sila na mismo ang gumawa. Kasi may nakikita ko doon na ginunting na mga makapal na steel plate at may mga bilog siya na pattern. Kaya sa palagay ko ay meron talagang nilalagay doon. At yun ang tinatago nila kung saan man napakasikretong lugar yun. Kaya abangan sa part 3 ng video ko na yun. Magdala na ako ng mas magandang metal detector. Okay, ngayon. Dito guys, kung hindi nyo man matagpuan sa banda rito, kung ang actual na lugar na yan ay meron talagang kahoy at bato, or bato na lamang, ito na lang, ngunit wala sa kanyang likod, pwede rin dito sa harapan ng bato na yan maghukay, kasi siya kasi ang bato na tinuturo. Na example, kung ito yung bato na may marker na triangle, ay nakatriangle sa kanya ang dalawa pang marker na bato. Ayan, pwede kang pumunta dyan behind sa bato na yan, or pwede ka pumunta dito behind sa bato na ito. Or kung kahoy man ang nandyan, ito kahoy, example. Kahoy, kulayan na lang natin ng green para mas klaro. Example, walang bato dyan guys sa triangulation, ngunit mayroong kahoy. Ganun din ang gawin sa likod ng kahoy. So, dalawa ang target nyo dyan. Kung wala dito ang isang bato o isang kahoy pa, tumingin ka dito sa west. Dito. Kasi ang arrow ng hapon, ito kasi ang pampagulo nila ito. Ang arrow na yan ay nakaturo yan sa southeast. Dito siya nakaturo. Kaya dito tayo pumupuntirya. Ito yung first suspect natin dito kasi may arrow. Diyan tayo nagkamali. Kasi ang hapon, ang arrow nila ay palaging baliktad. Lalo na pag yan ay maiksi na arrow, yan ay reverse arrow. Reverse ang direction. Pero kung mahabang arrow, tama yan na direction. Sa aking experience, pag mahaba na arrow, 2 feet ang haba ng arrow, yan ay totoong direksyon. Pero pag maiksi lang, yan ay baliktad. Yan ay papuntang likod. So ang second option natin guys, pangalawang option, kung wala dito, ay ito ang tingnan natin sa unahan. Di ba merong example, merong kayong nakitang ganitong bato or may kahoy sa likod niya. Itong arrow na ito ay ating i-reverse, papunta na siya doon. At sa likod mismo ng bato na yan, diyan maghukay. Or kung walang bato, ngunit mayroong malaking kahoy, ay doon sa likod ng kahoy. Maghukay dito. At ganun pa rin, 2 meters test dig ang gawin. Para hindi mag-aksaya ng energy at ng inyong hindi kayo mapapagod. 2 meters test dig. Okay, so that is our second method of finding the exact location. Kasi ito ay bent triangle at ganyan talaga ang kanyang pagdecode sa kanya. Pero yan, kung walang ganito, walang guhit sa medyo walang sumubrang line sa triangle, meaning to say, clear deposit on the spot. Pwedeng below the rock, below the big rock, or pwede sa triangulation of rock and trees. Example, dito kung may kahoy, tapos ito ay bato, meaning sa triangulation na yan maghanap ng paganitong sign, or can be right under that big stone. Pero mas madali guys itong
Pero mas madali guys yung pinakita ko kanina na kahulugan ng bent triangle na yan. Mas madali hanapin ang bent triangle kumpara sa yung triangle na may tuldok. Kasi itong triangle na may tuldok, treasure on the spot. Pero wala naman talaga yan dyan sa lugar na yan. Napagagulo ng triangle sign, lalo na pag yan ay triangle lamang, mahirap talaga yan hanapin. Pero itong bent triangle ay, yan ay swerte nyo na guys, kasi madali hanapin ang bent triangle. Okay, at ang ating raffle draw guys ay mamayang alas 5 na ng hapon ako mag-raffle. So meron pa kayong ilang oras para sumali sa ating raffle draw. And I'll be waiting for your comments, subscription, likes sa dalawang channel ko, yung MT Suarez TV at yung sa father ko na Golden Boy, Real Guide to Treasures. Maraming salamat sa panonood, Surigao San, nagsasabing paalam na, ciao for now.